Nakakahiya, di ba? Isang siglo, sa taon, ang binilang ng Pilipinas sa larangan ng sports. Pero sa lahat ng oras na iyon, tatlong gintong medalya lang ang naiuwing pasalubong ng bansa sa mga kompetisyon sa pandaigdigang entablado. Talagang nakakapanlumo. Tatlong medalya. Siglo na nga ang pinag-uusapan natin dito. Tapos iyon lang ang makakayang ipagmalaki ng isang bansang may mahigit 100 milyong populasyon? Madalas na tayong nasasabihan na, proud to be Pinoy. Pero ito, walang kahit anong kinalaman sa pride ang numerong iyon. Hindi ba't dapat tinatawanan na lang tayo ng buong mundo sa ganitong kalagayan? Sa dami ng mga atletang ipinanganak, nagsanay at nagsakripisyo sa loob ng napakabang panahon, tatlong gintong medalya lang ang bunga ng lahat ng iyon. Malamang, ito na ang pinakamatagumpay na achievement ng ating bansa na umabot ng isang siglo bago tuluyang nakuha ang ikatlong ginto. Siguro naman, Malinaw na malinaw na sa puntong ito na ang sports program ng Pilipinas ay hindi lang kulang, kundi parang isang malaking biro na lang. Kumusta naman ang suporta mula sa gobyerno? Laging sinasabi na marami na raw tayong ginagawa para suportahan ang ating mga atleta. Pero kung ito na nga ang pinakamataas na narating natin, aba, e eh parang huwag na lang mag-aksaya ng oras para saan pa ang mga pagsasanay, mga kompetisyon at mga pagpapahirap ng ating mga atleta kung sa huli, tatlong gintong medalya lang ang mapapala. Baka naman mas mabuti pang i-face out na lang natin ang lahat ng sports program natin at tumutok na lang tayo sa ibang bagay kasi mukhang hindi naman talaga natin kayang makipagsabayan sa iba. Isang buong daang taon at tatlong medalya lang ang nakuha. Baka hindi lang ang sports program natin ang dapat tanungin dito bakapati na rin ang mismong attitude natin bilang isang bansa. Ang mga ginto, hindi lang 'yan bunga ng galing ng isang atleta. Bunga rin 'yan ng sistema at kultura na sumusuporta sa kanila. Pero sa Pilipinas, mukhang kang kulang na kulang sa ganitong sistema. Kapag nanalo, ang saya ng lahat, may parade pa kung minsan. Pero ano nga ba ang napapala ng atleta pagkatapos? Wala babalik sa ordinaryong buhay, maghihintay ng susunod na kompetisyon na malamang hindi na naman ganong kalaki ang magiging suporta mula sa Estado. Huwag na tayong magtaka kung bakit madalas tayong nasa ilalim ng listahan ng mga bansang nangunguna sa sports. Abay, wala naman talagang tamang sistema. Malamang, mas nakakainis pang isipin na ang iba nating atletang magagaling, imbis na sa Pilipinas, mas pinipili pang maglaro para sa ibang bansa. Sino ba naman kasi ang magtsatsyaga sa isang sistemang hindi binibigyan ng tamang halaga ang kanilang kakayahan? Tatlong gintong medalya lang? Siguro, sa mata ng iba, better than nothing na yan. Pero hindi ba't mas maganda kung kahit man lang isang dekada, may nakukuha tayong ginto? Pero hindi, isang buong daang taon pa ang kailangang lumipas bago tuluyang mabuo ang tatlong iyon. Hindi ka ba napapaisip kung ano na nga ba talaga ang silbi ng mga pagsisikap natin? Ang daming Pilipinong gustong mag-excel sa sports, pero walang sapat na suporta para maabot nila ang kanilang potensyal. Kung mayroon man, kaunti at hindi komprehensibo. Kaya tuloy, kahit may mga magagaling na atleta, naudlot ang kanilang mga pangarap o kaya'y napipilitang maghanap ng oportunidad sa labas ng bansa. Napakagandang salamin nito sa kalagayan ng ating bansa. Puno ng pangarap pero kulang sa aksyon. Puno ng pag-asa pero kulang sa konkretong suporta maraming gustong magtagumpay, pero walang sapat na resources para maabot ang rurok ng tagumpay. Tapos kapag nanalo, buong bansa ang nagbubunyi. Pero paano naman yung mga natalo, yung mga hindi nakapagpatuloy? Sila ba ay alalahanin din o hahayaan na lang na malimutan dahil wala silang nakuha? Ito ang nakakalungkot na katotohanan ng Pilipinas. Isang bansang maraming pangarap, pero hindi handa magsakripisyo at magbigay ng sapat na suporta para maabot ang mga pangarap na iyon tatlong gintong medalya sa isang daang taon. 'Yon ba ang sukatan ng tagumpay natin? Kung iyan, ay eh talagang napakalayo pa natin sa tunay na tagumpay. Minsan kailangan nating tanggapin na ang ating sistema ay sira. Ang ating mga atleta ay umaasa sa buo at matibay na sistema na susuporta sa kanila. Pero ano ang binibigay natin? Barya-barya, kalakaran ng bahala na at pagkukunsinti sa kapalpakan. Saan nga ba tayo pupulutin kung patuloy tayong ganito? Siguro, sa susunod na 100 taon, baka mas masaya na tayo sa apat na gintong medalya. Kasi kung tutuusin, yan lang ang kakayanin ng sistemang halos wala namang ginagawa kundi mag-abang na lang ng swerte. Kaya kung tatlong gintong medalya lang ang tanging na ibigay natin sa loob ng 100 taon, aba, e eh dapat pala magdiwang tayo kasi mahirap yatang makuha yan sa ganitong klasing sistema. At kung sakaling may nanalo pa ulit, siguro dapat ibigay na rin natin sa kanila ang buong kaban ng yaman. Dahil sa sistema nating ito, bawat gintong medalya ay mukhang halos himala na.